Hello guys! And today, itatry nating lutuin ang fiesta tipid pax spaghetti with pasta and sauce. Ayan guys, yung laman niya sa loob, meron siyang spaghetti sauce na with parmesan cheese and meron na rin siyang pasta. Kailangan lang natin itong lutuin ng 8 minutes. So, itry na natin ang napakatipid na fiesta spaghetti. Ayan, so kumukulo na ang ating mainit na tubig. Lagyan natin siya ng mantika. 2 tablespoons of oil. Ilagay na natin ang ating pasta. Kailangan lang natin itong haluin hanggang sa maluto ang ating pasta para hindi siya dumikit sa ating lutuan. So, ayan, luto na ang ating pasta. Kailangan na lang natin siyang hugasan sa malamig na tubig para hindi mag-continuous ang cooking ng ating pasta. At hindi siya maging overcook kapag ating lang ihahain. After natin hugasan, patuyuin lang natin, patiktikan lang natin para walang tubig ang ating pasta pag atin itong ihahain. So, ang mga sangkap sa gagawin nating sauce, kailangan natin ng cheese, hot dogs, ayan. So, meron tayong sausage or hot dog. I-prepare na rin natin ang minced garlic and onion. Meron tayo ditong giniling na baboy. At ang ating grated cheese. Ang ating naman sauce, lalagyan natin siya ng Nestle cream, kondensada, paminta, at ang ating spaghetti sauce. Start na tayong magluto. Una, igigisa natin ang ating bawang hanggang lumabas ang aroma ng ating bawang. Sunod na rin natin ang ating sibuyas.
water para mabanlawan natin yung sauce sa loob. Saka lagay natin. So, bali sa isang pack nito, mag-add lang kayo ng 2 cups of water. Natin ang condense natin ang magpapasweet sa ating spaghetti. Okay, so lagay na rin natin ang ating all-purpose cream na magpapakreamy sa ating spaghetti. Susuin lang natin at hayaan lang natin siyang kumulo. Ng seasoning granule, magic sarap, ang nagpapasarap sa ating luto. Pakuluan lang natin mga about 10 minutes and then ready na ang ating